Hello! Init. Grabe. Grabe ang init. Hindi ko kaya. Hindi namin kaya ang init. Welcome na naman po sa panibagong video. I hope okay kayong lahat. Andito pa rin kami sa probinsya. Dito sa North Cebu. Northern Cebu. We are in Tabogon now. Yung galing kami sa bahay ng nanay ko. The mountain. That's nice. We are on the way back to Bogo. Hindi pa ako nag-vlog ng mga I don't know how many days, but kasi ang daming nangyari. Mga hindi inaasahang pangyayari, mga problema dito sa probinsya. Chika ko sa inyo mamaya, guys. Grabe talaga yung stress level. 200%. Yung stress, diba? Pati itong isa, walang tulog to eh. Went to bed at 4:04 in the morning. Kasi nga may kailangan kaming ayusin. But i-chika ko po sa inyo mamaya. It's already Friday and andito na po yung kaibigan kong Japanese. On the way na sila, sa Bogo City. Kung nasaan yung aming bahay. Because they're attending Anna's birthday party, which will be tomorrow. So I'll also vlog. Why do you have to go to the center for that? I was just like, we are far from the center. Mga 10 years na po kami hindi nakikita. First time namin magkita ulit after 10 years. The last time we met was when I visited her in Japan in 2016. So, mga almost 10 years na. In 25 pa pala tayo. Yun. Excited po ako. And then, kasama niya yung kanyang anak. Diba? Magkikita kami ulit. May mga anak na kami. Mag-drop by po kami sa town center namin dito sa Tabogon kasi may kailangan na akong i-print out na document. Vlog at home, but I cannot because it's really busy. Election time. Good thing we are not here on Monday. It's really busy. First time namin na kaming tatlo since we got back here. Since we got here sa Bogo City. Kasama kasi namin yung mga pamangkin ko. But this time, hinatid na namin sila kasi may bisita nga kami. We are almost home. Oh, the blue sky. And the green. Most of our stuff we just bought from there. City Hardware. Hello ulit. Bahay na po kami. Dito na ako sa Bogo. Si Ruth po andun sa taas, nagnanap siya before kami, para makapag-recharge siya before kami lumabas mamaya. Yung aking aling maliit, ayan, nagsasnack and then nanood ng bagong game na in-install ng ate niya, ng pinsan niya. Hindi pa po ako makapag-room tour, ganun, kasi may mga kailangan pa kaming gawin dito sa bahay. So far, 1 week, na po kami dito. Kailan ba kami dumating dito? Sunday? Sunday kami dumating dito and it's already Friday, so mag 1 week na po kami and ang daming nangyari. Yung CR namin, po siya, barado. Napaayos ko na po the other day, pero ganun pa rin, barado, nakaka-stress yung ganun.
Yeah, nakaka-add siya sa stress ko. Pasensya na, I would just honestly say na stressed po ako dito. Nasistress po ako, hindi ako makapag-relax pa muna. Kasi ang dami namin ginagawa dito sa bahay. We had to get some stuff sorted out. Lalo na yung sa CR ito yung number 1 na stressor ko these days. And also may nangyari sa visa namin o sa pagpunta namin sa Vietnam. We are flying to Vietnam sa Sunday na. And then, hindi ko alam, normally, pag ako sa travel, normally ako yung talagang nagpe-prepare sa lahat and checking everything para ayoko ng surprises and all that. Pero ewan ko ba, siguro dahil sa pagka-busy doon sa trabaho sa sa Netherlands and then preparation para sa sa pag-uwi ng Pilipinas. Hindi ko check, hindi ko man lang siya naisip. Si Rutin, hindi niya naisip. Apparently, now I'm using my Dutch passport. Si Ana din, Dutch passport lang po ang gamit namin sa pag-uwi ng Pilipinas. All because hindi ko ni-renew yung passport ni Ana sa Philippine passport niya. And also sa akin, hindi ko po siya, kasi kailangan ko mag-reacquire ng pagka-Pilipino. And then, wala po kasi akong masyadong time na talaga. Kasi nga bigla, hindi naman, kasi yung gap ng pag-uwi namin, tsaka yung preparation time, talaga sa oras. Wala masyadong oras. And then, nag-decide pa ako na everyday mag-work. So, medyo mahirap po siya. Ang sabi ko lang, gusto ko lang sana siyang gawin pag nakabalik na ako ng Netherlands. Kasi kailangan kong kunin yung marriage certificate namin dito. It's one of the requirements when I apply for reacquisition, yung pagka-Pilipino citizen. So, I didn't wanna think about it. So, Dutch passport lang po yung gamit namin. Siyempre, pupunta kami ng Vietnam. Last night, kasi wala akong ginawa, umalis si Ruth last night to get some stuff sa pharmacy. Chinek ko online. Oh my God, Thursday night, kailangan pala namin ng visa as Dutch citizens. Kailangan namin ng visa, kaming 3. Sabi ko, oh my God, wala nang times. Sa pa lang, Friday na lang. Today na lang. Nag-start na yung stress level ko kagabi, guys. Umabot siguro. Hindi ko na ma-explain. Grabing stress na talaga ako. Kasi wala nang time and then it was really late at night. So, wala na akong makontak na agaran na nasa Vietnam, yung mga kilala ko. Pero nag-message na po ako sa mga kilala ko, I need a visa. Kailangan namin ng e-visa or visa on arrival. But before you could get the visa on arrival, kailangan nyo po ng approval letter galing sa Vietnam. So, kailangan mo ng agency, for example, na mag-aasikaso noon. And we checked the rates last night. Really expensive. Siyempre, pwede siyang i-rush, no? Pero, kailangan willing ka magbayad ng mga over 500 euro. Ganun. Yun yung mga websites na chinek namin. Meron nga na within 4 hours, makukuha mo siya talaga. Abo siya ng 1,000 euros, guys, per person. Ay, sabi ko, hindi siya worth it na magbabayad kami na ganun kalaki. So, anyway, I contacted my former colleagues and also especially yung Vietnamese colleagues ko dati, one of my Vietnamese colleagues dati, kasi ang alam ko, siya yung nagko-connect sa amin, siya yung nag-aasikaso sa mga papers namin dati. I contacted her nga. But because late na nga ng gabi, hindi siya makapag-reply. So parang ako, gusto ko ng kasiguraduhan kasi hindi ako makapag-rebook ng hindi ako makapag-decide whether I would rebook or not or just cancel the flight. Kasi nga, magbabayad pa din naman ako anyhow. Yung tickets namin, non-refundable po siya. Pwede ko siyang i-rebook, pero I would have to pay like siguro mga 12,000 or 13,000 pesos, ganun, for both flights. Both flights pwedeng ma-change yung dates. Gusto ko lang siyang i-move sa later date para mas may time kami to work on the visa. Kasi kung ipupush namin siya na mag-apply kami and mag-book ng new ticket and what if hindi ma-approve, diba? So yun, grabe na yung level ko. Hindi ko na, sabi ko talaga, oh my God, baka hindi talaga meant to be, hindi kami pababalikin ng Vietnam. So anyway, natulog na lang ako last night. Late na, mga 12 na. Tapos si Ruth pala, hindi pa siya natulog din. Kawawa din si Misa. Hanggang 4 AM siya, guys. Talagang nag-check siya, nakikipag-usap siya.
Hindi ko alam kung sino man nakausap niya online. May mga nag-offer sa kanya but really expensive for each person. Siguro yung mga nakausap niya mga 200 euro per person. So 600 euro. Diba? So hindi din namin kilala. Ang gusto ko talaga yung may makausap ako. Ana, do you wanna sleep? You wanna sleep lang? May makausap ako na personally kilala yung agency doon ba, kasi hindi ano biro yung ibabayad namin. Willing naman kaming magbayad pero gusto ko nang kasiguraduhan. Ganun ba? So anyway, buti na lang in the morning, really early in the morning, nag-reply yung former staff namin doon sa yung company ko before, yung school namin before. Ni-refer niya ako sa contact niya na taga-agency. Sabi niya, this is the price, talala. If you're willing to pay, I will work on it this morning. You will get the visa in the afternoon. So sabi niya, go na. So yun, ang problema na naman, hindi ako makapag-transfer ng pera sa kanya through Wise. Kasi, wala sa Vietnam yung option. Yung, tawag dito? Yung Vietnamese dong. Yun, wala sa options ko. Sabi ko, paano ako makakapagbayad? Hindi naman pwedeng sabihin ko na pwede ba bayaran kita pagdating ko dyan? Kasi hindi naman niya ako kilala. Siyempre, hindi siya magtatrust sa akin. Sabi ko, paano na yan? So, sabi ko, hindi talaga siya meant to be. Ano ba naman yan? Hindi ko po pinapasa sa inyo yung stress, no? Pero gusto ko lang i-share ba yung pinagdaanan namin. Para hindi mangyari sa lesson learned talaga. Kahit gaano ako ka-careful and also like kahit gaano may attention to details, may mga times like ganito nawawala sa isip mo talaga. Oh my God, hindi ako makapaniwala na nangyari sa akin to. Ever since hindi nangyari sa akin to. Kasi always akong prepared, pero oh my God, Diyos ko. So anyway, kinontak ko po yung mga former colleagues ko doon, ng mga Filipino din, if possible na sila yung mag-transfer ng pera doon, magbayad doon sa agency, and bayaran ko na lang sila pag nagkita na kami doon kasi may appointment naman kami. We're supposed to meet sa Monday. Kaso early in the morning pa, and then my time difference tayo ng 1 hour, it's much earlier sa kanila. Wala pa nagre-reply. Sabi ko, oh my God. Sabi ng agent, please let me know kasi if magcha-charge na naman kasi siya ng half day. Kasi half day is like $75 per person. And then if it's whole day, so magiging $150 siya per person. So $450 para sa visa. So parang na yung same siya sa mga rates na nakita namin online. But at least this one, kilala siya ng mga katrabaho ko dati. So anyway, sabi ni Ruth, go na, push na. Tinawagan ko yung mga kakilala ko dati. Isa lang talaga ang sumagot. Shout out sa'yo. Shout out. Pat, I owe you one. Si Miss Pat, po siya, former teacher din doon sa katrabaho ko. Sumagot siya. Tapos sabi ko, oh my God, finally, ikaw lang talaga ang nag-pick up. Thank you. So sinabi ko yung, yung problema ko. Sabi niya, oh, sige, no problem. Just send me the details and then mag-transfer ako now na. Yun, nag-transfer siya kaagad. And then, nag-communicate na kami ng staff na, yung agent na nakuha na daw niya yung pera. So, yung mga documents na kailangan, sinend ko na yung passport namin, yung pictures, yung ganun. Yun. Sabi niya, hintayin mo na lang yung e-visa nyo in the afternoon. So sabi ko, parang pa din ako ba? Parang hindi pa rin ako mapanatag hanggat hindi ko nakukuha yung e-visa, yung document mismo. So sabi ko, si Ruth din gusto na mag-rebook ng Airbnb kasi kinancel namin. And then he was refunded and then magbo-book na naman. Kasi nga, di ba, akala ko hindi na kami matutuloy. We had so many options. We thought about so many options last night, but yun, buti na lang. I really thank Pat and also yung agent and pati na rin yung Vietnamese colleague ko, si Miss Jolie. So, it really works po if may mga connection tayo. Yung, what are you doing? No, she's not there. Ayan o, naghahanap na nung kalaro niya. Ana!
She's not there? I think she's napping. She's sleeping. Sige, close the door and then you can go back later. Nahanap na niya yung kalaro niya, kapitbahay namin. May bata kasing pumupunta dito. Anna, can you leave your slippers downstairs, please? What are you doing? What are you gonna do? Pupo again? Pupo again? Okay, just call mama when you're done. So, it really helps. It really works pag may mga connection po tayo. And yung may mga connection natin, may mga connection din to solve the problem. So, yun, nagpapasalamat talaga ako. Thank God. Thank God may mga taong katulad nila na mabilis yung yung timing din talaga, my God. But thank you so much si Miss Jolie and also kay yung agent. Thank you so much sa inyo. Matutuloy na talaga yung pagpunta namin ng Vietnam. Buti na lang. So nakuha ko na yung yung e-visa namin, na print ko na. Sabi ko sa agent, is it okay na digital na lang yung ipakita ko doon sa immigration when we get to Vietnam? Sabi niya, Ana, what do yay? Yeah, but don't pour water yet. It's not yet fixed. Don't. I will clean you, okay? Yeah. Masama din yun siya ni Ana. Mapupupos. Parang siya nagda-diarrhea. Ang dami, di ba? Ang daming ganap dito, guys. Sabi ko, I wrote for 1 week. For the past week, I just really want to relax. But so far, hindi pa ako nakakapag-relax. There was a moment when we went to the beach, yun, nakapag-relax ako, nakapag-muni-muni and all that. Pero most of the time, busy po, ang daming ganap. So parang yung utak ko sasabog. Pero buti na lang. Okay, I will clean you. Buti na lang. Na-solve na yung problema namin about sa visa. And then later on, tinawagan ko na yung staff dito sa maintenance staff dito sa namin sa subdivision. He's coming. And I really hope they are able to fix this one. Kasi malaking issue siya. Okay, wait. Sige, itulungan ko muna tong isa. Balikan ko na naman po kayo. Kalat yung table. Center po ako, i-pick up ko yung Vietnamese, Japanese friend ko. Puntahan ko muna. He's very shocked po. A few moments later. Kissing. Yes. Hello sa inyo lahat. Bahay na po kami. Galing sa meet up namin ni kaibigan kong Japanese, si Ryoko. And super happy ako. Sobrang short lang ng time namin together, but nakakatuwa. Siyempre, mahirap na mag-usap ng mahaba-haba, no? Kasi may mga bata kaming kasama. And yung anak niya pagod na nakatulog. Si Ana din medyo pagod na din. And may dala ko si Ryoko galing sa Japan para sa amin. So, ipakita ko sa inyo. Oh, that's really nice of her, bro. Yeah, that's really nice. This is very popular in Osaka. Yeah, what is We have to go to the Glico. We have to go to him. You can just see him there. Alam ko na sikato siya, pero never kong chinek kung bakit sikato siya sa Japan. When I went to Japan, pumunta rin kami dito. Sabi ng kaibigan ko sa Ryoko, magpa-picture ka dun. Picturean kita. Pero, I thought, okay. Pero, still, hindi ko chinek. Ako lang ba? And this one is, ano to? O mga snacks, papa. Snacks. Oh, that's nice. Di ba yung background yung plato? Umupo kaya ako, be. Upo tayo. Saan kaya na doon? What a day. What are they? What a day. Thank you na doon. What?
Buti na lang may mister tayo. Marunong umintindi. Pag tinupak ng isa, balanse. Diba? Ganyan talaga yan. Pero, buti na lang to siya. Ay, naku. Pero nasolve naman na, diba? Nasalit sa inyo yung challenges. Challenges. Marami siyang snack. Cheese flavor. Try namin to pagdating ng Netherlands. Ayoko siyang i-open dito. So, I'm gonna bring everything to the Netherlands. What's this? Ah! It's like rice cracker. Yeah. Kamidano, kakinotane. Japan's #1 rice snack. I remember this one. Ayan, oh. Ayan, ito. Masarap to. Ah! It's so good. Man, this is, but in Japan, wow, they have so many flavors of Kit Kat. Yeah? Yeah. So, yan. Kit Kat na matcha. I remember, nagdala din ako ng maraming ganito dati. Oh, brings back so many good memories in Japan. Another rice cracker. Hello. Oy! Ha ha ha! Japanese chocolate is really good. Yeah? Yeah. Anna, this is of chocolate. Biscuit with chocolate. It's served as biscoff, maar lekkerder. Wil je het proberen? Ja, okay. We will bring everything to the Netherlands. So, ayan, may pa-chocolate tayo. Cookies na may chocolate. Ayan sila. Tolo. Uy, nakaka-happy naman to. Kalbi. Carrot. Original flavor. Ayan. Never pa ako nakatry nito. So, itry ko siya. Not now. Silusog pa tayo. Dalhin ko talaga siya sa Netherlands. This is butter potato flavor. Kalbi. Siguro popular to sa Japan na pang souvenir. And syempre ito. I remember this. Meiji chocolate. Maraming klaseng chocolate yung Meiji. Siguro pag familiar kayo sa mga Japanese products na tinitinda sa Pilipinas. Marami na kasing ganito. So yan. Ito. Gawin. And this is Alford mini chocolate. Matcha flavor. So syempre no, matcha talaga tayo kasi Japan eh. Hindi ba ako masyadong mahilig sa matcha, but matcha chocolate is good. Naadik ako dati sa yung matcha na KitKat ba. What a day! Pero, yeah. Fortunately, naging okay naman lahat. I really hope na okay na din tong CR namin. Otherwise, ipapafix na talaga namin po ito. We need to change the set. And also, tomorrow, I hope hindi siya magloko. Kasi nga, may party tayo dito tomorrow. Abangan niyo po yung ating pa-video tomorrow or the next video because tomorrow we're holding a party. Dalawa. So first is a party for Anna and her cousins and also yung mga anak ng mga kaibigan ko and also yung mga relatives namin. And the second venue will be in our house. Magpapaset up po kami ng tables outside. Ano lang ako, nagpa-cater lang po Ik ako. heb in ieder geval What? de mosquito spray, de purple one. Yes. Where did you put it? Waar is die? Niet deze? Yeah. You brought maybe in Mama's task? In the orange one? Yeah? You look so tired. Very tired. Ik ga die gevonden hadden. Maybe in Mama's backpack. I will get it for you later, okay? We will say goodbye to the titas. You don't want the aloe vera, the green one? Die groene? Ik ga die pakken, ja? Pak maar Mama nog will eens. get it.
Okay. Okay Anna, na. Don't cry Anna. na. Don't cry. Anna, papa gaat zoeken. Ja? Goed hè. It's very tired. Zullen we vroeg slapen? Ja. Anyway, i-end ko na lang po yung pa-video, no? Abangan nyo yung next nating video. It has been a challenging yet eventful day. Naging okay naman lahat. And of course, super saya ko po na andito yung aking kaibigan after almost 10 years. Nagkita kami ulit and na-appreciate ko yung thought na pumunta talaga siya ang Cebu para sa amin. So happy ako to meet her and also her son. Dati yung plano namin after ng Cebu and also after ng Japan. Kasi estudyante ko po siya dati sa Cebu and naging kaibigan ko siya. And then I visited her sa Japan kasi in-invite nila ako ng family niya. I-chika ko yan next time. Remind me, Charlang, kumakain doon. Dad! Thank you, Papa. Alsjeblieft hè. Thank you, Papa. Daar ook, kijk op. Chika ko po sa inyo next time. But yeah, maraming salamat sa panonood and kita-kita na naman po tayo sa susunod na video. Maraming salamat. Tuy, mush babush! Like and subscribe. Bye-bye, titas. You want to say goodbye to the titas? No? Okay. Not too much, eh? Ah, okay. You call mama.